Hello! Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, nandito kami sa Hotpot, no? This is authentic Chinese food. So this... Ma'am, ka nang giluto, ma'am? Ginataang kambing day. Kami kay stanan ma'am. Subara jud ang mga kuan kandi. Unya with machi, kamuti ug pasayan. Hello! Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, nandito kami sa Hotpot, no? This is authentic Chinese food. So this is we celebrate our Valentine's today. So samahan niyo kami mga iring banbanon. Pasok tayo ngayon na let's go! Hello mga iring-banbanon, may duck sila. So, ang ano man, so ito masarap ito mga iring. So, try natin yung duck nila. Sarap to. So, ito, yung pansit nila din yung so, try natin mga iring kung authentic ba ito mga iring, ha? So, samahan nyo kami mga iring-banbanon. Josefa, David, ang babaeng pinaka-lead-on. O, di rin na. Sige na mga iring. We Boga kay guys, the best hotpot in the world for the new millennium. No, tugya ka na magsubara jud kag baka ug manok. Ana isubara nimo siya unya with matching pasayan. Unya ang pasayan imo ra gyud siyang butangan o ginataan aron mahimo siyang hotpot massacre. Baka sakali. Alin ka na din. Ma'am, ka nang giluto, ma'am? Ginataang kambing day. Kami kay stanan ma'am. Subara jud ang mga kuan kandi. Unya with machi, kamuti ug pasayan. Ada no, mana siya ma'am. Also, bagong menu siya sa hotpot karang kanding na with matching, kamuti o pasayan. Bayot, dami tayo. Ang make-up ako, thanks for my make-up, Miss Rebecca Di Babaji from Borjuman Massacre. Kanding naman. Kanding siya nga saag. Karon gidakop siya ni iglat. Gikatay. Karon gikatay siya ni kulaping. Gibutangan siya og ginataan. Mauna na siya amo nang gitaon ron. Gisugba na mo. Tutanding na siya. Sige, unsa may ikasulti mo ani mga ilang business? Ribot ilang kuwan, ilang salingan ang ito na yun. 50. Wantay. So, dahil kay mga matay guys.
Kasi kuha kang baboy tikang ka. Hindi ko ako mabuturan ka nga. May din silang kuwanday karoon no. Kanya. Pila rin siya, 69? Oo, kanang kinahanglan jud ga ikasudi mo 69 imo yung tuntanan jud kuha na yung palakansi. Oo, bahala na buburo imo tiyan. Ikaw matataon at kalibang din ka. Kaya lidong boy. Malibang di ka dito, anay, ikaw mabalik ka sa ka. Alkansi mo kasi mo 69. Kinang din 69 mo, yung fully mo kaon. Kani, kaon ka ni, ana, pangkuha ka ni. Ikaw na, ato kas mga lamas, diri ka. Nakas mga kuha lamas, diri kas lamas. Diri ka Mga lamas-lamas din, asus lamas na siya, kinabuhi. o. Niya, gusto ka mga kanang satay, nara. O, kanang makuha. Ano si Kap-Kap? Niya, Wala may bakante. ipakita rin. Dire, niya. Gusto ka, bukwag ice cream. Pero ako, ice cream akong panon. Lapang ng ice cream. O, ice cream. Lapang ng ice cream. Dahil kan si mata sa 69. Pagbigyan na. Parang ko sa ako. Wala na. Busy ka? Bomba na sa eleksyon. Oo. Sino pangaway? Wala. Pero, Yung pangaway sa mga Ang siya. kinsa to, BBM pa inyong BBM siya, BBM. BBM siya, BBM. BBM si Kap, ha? Kasi kanya ako na siya kung anong tanan. Mag-ice cream lang ko. Kaya ako mag-soft drinks kay. So mag-ice cream sa Jugga. Mag-ice Kay, cream ako. Pero dito, Laping, tumboy. Ang sabi ko sa bata. Ibeta. kung kayo ito ka na kayo kay kuhan ba ka lang? Sa mga kuha na ba? Bumuk siya, nipis siya pagkakuhan na. Pero kailangan siya naman ka ng kuhan ka ng ino siya isaw-saw sa kuhan dito siya. Kuhan lagi. Isaw-saw naman siya na kuhan, sauce ba? Kaya hindi mo na siya kanang ganito tapang mo siya. Ngita siya kag sauce. Ito, minitry mitapit sa ato. Gato yan kuha, December 28, sa tihang 31, running ko. Wala ay biyahe si Jan Jan. Wala mo kami. Ay, napa na sila yung dati. Ako na yun ang siya. Yearly na, ulit na po. Kaya ina, kaya kapal ko yung mga bata. Wala siya mong Picture siya siya, uy. Ma'am. Gamay sige ilang kuha ni mura jud kanang kuha sa ni. Baki. Gato yan kuha, December 28, sa tihang 31, running ko. Wala ay biyahe si Jan Jan. Wala mo kami. Ay, napa na sila yung dati. Ako na yun ang siya. Yearly na, ulit na po. Kaya ina, kaya kapal ko yung mga bata. Wala siya mong wala ko. Hello mga iring banbanon, no? Surprise. Nandito kami. Ayan. Kumain din sila ng hotpot, mga iring banbanon. Shout out yan ni Madam Wakwak. Ay daw, siya ay. Say hi, say hi. Kiring bagbanon. Oo. Hi. Kiring bagbanon. Ayun. Salamat. Juan, hoy, Juan, cellphone. Johan. Yeah, just clean. It's okay. Yun na, salamat. Chikas na. Kap, salamat Kap. Balhin mo dito. Kap. Jacket ni mo, Yari. Jacket. So mga iring banbanon, nahuman namin og dinner diri sa hotpot, Chinese hotpot, no? The authentic hotpot, no? Here in Dubai. So daghang salamat sa mga oras, sa mga takna, sa mga lugar, mga iring banbanon. What are you doing here? Yeah, it's surprise. Hello, So, thank you so much for your subscribe my YouTube channel. And please don't forget to subscribe and check my authentic friends. Yeah. Organic friends out there.
God bless. Bye-bye. Oh.